Hi everyone! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay acrylic tutorial. This time ay really good for beginners kasi step-by-step process yung tutorial at real-time pa. And also may pa-badge ek level na rin tayo sa SHOPEE na preferred seller. Again, maraming salamat sa inyo kasi kayo yung sumuporta talaga sa little shop natin at unti-unti nag-grow at yung mga pa-rating nyo. Again, maraming salamat. So, let's start the video. Gagamitin natin ang titanium white, pink, purple, at brilliant red na available sa Shopee shop natin for only 65 pesos. At kung bumili kayo ng minimum ng 3 tubes, meron kayong free na brush rack. Ang bongga, di ba? 1 piece per order. Ililink ko down below yung Shopee shop natin. So, magi-start na tayo dito. Ito muna ay yung titanium white. Be careful kasi ang laki na bunganga nito. Yung consistency niya ay medyo watery na really good for beginners para mas madaling mag-flow sa paper natin or sa canvas na ginagamit nyo. Meron tayong pink at ito naman ay purple. So, ang gagawin muna natin ay itong purple. Lalagyan natin ng white kasi nga gagawin natin tong pastel, yung sky natin. Lalagyan natin ng konting water. Konti lang talaga para hindi ganun ka-watery. Ilalagay natin dito sa taas. Ayan. And pa-XX lang yung stroke nyo. Etong paper na ginagamit ko ay watercolor paper 300 GSM. Magiging available din to sa shop natin siguro after a month kasi tinitest ko pa as of now eh. Pero yung mga recent video natin sa mga review, ito yung ginagamit ko. Test talaga. Tinitignan ko yung durability, kung makakapag-layer ba tayo, kung kaya ng iba't ibang medium like yung acrylic. And imimix pa natin yan ng more white haluan nyo kasi yung transition from dark purple hanggang sa maging pastel color. And don't worry kung medyo pachi-pachi pa yan kasi first layer pa lang naman to. Ilagay natin dito pa up. And after nito, hugasan natin tong brush natin. Gagamit naman tayo ng color pink. Ito hindi ko muna lalagyan ng color white. Ilalagay na natin dito kagad sa bottom. Pa-up yung pag-gradient natin. Di ba yung nauna nating tutorial ay violet lang? Ito naman ay para ma-up naman yung color natin. Lalagyan natin ng pink. Maganda yung combination nito eh. Naalala ko yung sa school namin, kapag nagre-reporting, syempre may mga flashcard, may mga visual aid tayong ginagawa. Ang lagi kong combination ay pink kasi nga favorite color ko at itong violet. And then lalagyan na natin to ng white para yung transition ng pink ng maging pastel na. Lalagyan natin pa up pag ganyan. Lagyan pa natin ng more white. And merong available na pastel nito pero hindi ko na nilagay sa shop kasi nga kapag may white ka, pwede mo nang gawing pastel eh. Para makapag-mix ka rin ng preferred mong pagka-pastel pink. Dahil tuyo na tong color na yan, pwede na natin i-overlap dyan para mag-blend. Ayan, di ba nakita nyo yung blending yan? Pero hindi pa ganong totally blended. Magsi-second layer pa tayo dyan. Lagyan ko ng konting water. Pa-up natin na. Etong purple, lagyan natin ng konting white kasi dito pa siya sa taas eh. And lagay natin dito kaagad. And nakita nyo na naging solid na yun nandito kasi nga nakapag second layer tayo. And yung pa-stroke natin ay pa-XXX. Is to say, ilang X na yun? Para makover natin yung sky. And gamit na tayo dito ng more white na hanggang sa pababa na.
And after nyan, second layer tayo dito, yung sa pink naman, para ma-build natin yung color value dito, maging solid. Pa-XX lang dyan ha, pa-up naman to. Lagyan natin ng white, para maging pastel. Isa din to sa mga favorite ko, yung pa-blend-blend lang. Ang satisfying niya, na nakikita mo nagbe-blend yung two colors. Nakaka-relax talaga siya, na nawawala yung iniisip mo kung hindi ito na lang. Maganda rin to yung mga easy kasi kapag yung mga portraits medyo stressful eh. Kasi ang dami mong iintindihin na face natin, 'di ba? Itong color purple na to, ang gamit ko ay itong round brush size 6. Sold out to eh, pero magre-restock tayo soon. And then, gagawa na tayo dito ng mga pa-clouds. Yung pa-clouds natin ay yung paano lang, pa-round. And padabdab lang yung ginagawa ko And dito siguro, kahit saan yung gusto. Dito sa gitna, sa mga gilid. And before, yung nag-work ako, ang gusto ko ay mag-work sa mga matataas yung building, ganyan. Kasi nga, maganda yung sunset, makikita mo, ganyan. Pero yung nag-work na ako nun, wala, hindi mo to mapapansin na, ay, sunset na pala, ay, gabi na pala. Hindi mo siya ma-enjoy kasi nga, busy ka. Gagawa tayo dito ng malaking clouds para matakpan natin yung transition natin dito. And again, don't worry kung medyo pachi-pachi pa yung clouds natin, hindi ganun ka-solid. Kasi magse-second layer pa tayo dyan. And after nyan, hinugasan ko yung brush natin, same brush pa rin. And then, dadab naman tayo dito. Ay, medyo pinkish na rin to eh. Ang pastel ng pink. So, ang gagawin ko, haluan ko ng konting violet. Tignan ko kung umokay. Hindi eh. Haluan ko na lang ng color red. Haluan natin dito. Konti lang. Nag-change ako ng brush. Size 2 yata to. Itong color red, haluan natin ng pink. And pa-clouds lang din. And makakatulong din sa inyo kung may reference kayong gagamitin. Pero pwede rin nyo naman tong gayahin tong ginagawa ko. Kung gusto nyo lang, may reference kayo para ma-study nyo yung forms ng clouds. Nauna tong mga tutorial ko ng Art Ranger kasi na-review ko na to. Yung gagawa dapat ako ng review video, itong mga tube. Pero since meron na tayong review ng basic colors, ito kasi pinalaki lang naman to eh. Pero ilalabas ko pa rin yun. Hindi ko pa kasi tapos eh. I-build natin yung shadow ng clouds natin dito sa violet. And again, bago tayo magpatuloy, baka lagi nyo nakakalimutan, kindly like this video to support this channel. At kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. Ngayon naman, ang gagawin natin ay lalagyan na natin ng highlight. Color white lang to. Lalagyan natin dito sa pinaka-top yung mga highlights niyan. Ang laki ng impact. Para hindi nag-impact kaya, ang laki ng impact, ganyan. Kapag nilagyan na natin ng highlights. Kasi nga, nagkakaroon na ng dimension yung clouds natin. Dahil transparent to, effortless yung
pag-blend natin kasi nakikita pa rin yung pink dito. Dab-dab natin to. Pero itong white dun sa swatch, mga semi-opaque, susundin nyo yung form ng clouds nyo. Ang next na gagawin natin, itong color pink, lalagyan din natin itong bottom ng mga violet clouds. Kunyari nagre-reflect yung sky dito sa clouds niyan. At yung pag-apply ay same stroke lang din, pa-dab-dab at pa-round. Tinitignan ko sa screen, ang ganda ng effect nitong color pink dito sa bottom. Dito sa mga itaas, onti na lang dyan, dab lang dyan, kasi nga medyo malayo na siya dito sa sky. Gagawa tayo dito ng star. So, kunyari glowing effect dyan. Lagyan natin ng color purple. And then, i-blend natin pa circle. Tapos, pa-feather natin pa ganyan. Yung pag-blend
kunyari ay nag-glow siya. Feather. Lalagyan din natin ng white ulit, yung pinakagitna. Bilugin natin. Itong color white ulit, gagawa tayo dito ng straight line. Hindi na straight line. Wait, hindi mo na madadalita. Horizontal. I-smudge nyo Ayan, parang kung nag-glowing effect siya. Gagamit tayo nitong detail brush. Ito magiging available na rin sa shop. Maraming paparating. This 2021. Nasa trying process pa rin ako Siyempre, ita-try muna natin. And usually, yung nilalagay ko sa shop, yung mga na-review na natin para tested yung quality. Lalagyan natin isang pa-horizontal at pa-vertical line pa-asterisk. Yan. Yung maliit. And then, lalagyan din natin ng mga pa-dots-dots na color white dito sa color violet. Pa-night sky na rin. That's it for this video, and comment down below na mga gusto nyo pang tutorial na gusto nyo gawin natin dito sa channel. At like nyo rin yung Facebook page natin, follow nyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye! Available na rin ang Art Rangers Acrylic Paint 75ml sa Shopee shop natin. At kapag bumili kayo ng minimum na 3 tubes, meron kayong free na brush rack, 1 piece per order. Nakasale din ito ng 180 pesos only. Kaya, bumili ka na!